Hello guys, good morning. This is Burns Mechanic Vlog. Ngayong araw po magpapakita ko sa inyo kung paano natin i-assemble yung axle CB joint. Yan. I-videoan natin. So, yung mga bago lang po sa aking channel, don't forget to like and subscribe. Burns Mechanic Vlog. Ito guys, yung ating axle CB joint, papalitan natin ng bago. Ito yung itsura niya, yung luma niya, medyo may ano na siya. Yan, may play na. So bumili yung customer natin ng bago. Ito yung kanyang bago, i-assemble pa natin. Yan, bearing. Tapos ito yung mga bearing cup niya, yung joint, yung CB joint cup. Mayroon din siyang gasket, na. Tapos yung bolt, may bago ng bolt, naka-clip. Saka ito yung kanyang bracket. Okay.